Hi guys, good morning guys. So nakaroon sa SM Consolacion o nakatalo sa Tekno. Yes, so ako nga tip ka magpag-atit ako sa Tekno kung pala yung price ka ron kung sa Olympus Colin. So ato ko ba guys, mga Tignak na tayo. Yan na, Telco Boys. Nak-nak, GR Pito. Shout out. So kan guys, mo sa ang latest model Tekno Phantom Common 20 Pro. So, of the Phantom 20 Pro. Yes. High-end sa Tekno. So, before tamo start, so please don't forget to subscribe. Then hit the notification bell. So, ito na guys, yung latest model, Common 20 Pro 5G. So, 11,999. Ikaw siya ng Dimensity 8050. Then, naka 120Hz screen refresh rate. Then, may screen size na 6.67 AMOLED display. Then, mayroon siyang 256 na internal memory, then 16GB of RAM, natin na ng RAM 16GB, tapos presyo ng 11,999. Then CTEK ng Common 20 Pro is 8,999. Equip siya ng Vegetech Helio G99, 6.7 AMOLED display. Then 256 internal memory, 16GB ang RAM, then price of 8,999. So, ang transfer sa pangal sa physical nature lang. Ito. Ito na itsura lang. Same lang itsura, pero yung depende sa dalawa is yung processor kaka processor lang. Yan. So, 8GB of RAM. So, meron siyang RAM expansion na 8GB. So, magiging 16 siya. So, ito. 16GB RAM. Land Rover. Pinakabila lang ito guys yung processor. Plus same sila, both sila. Naka-amulid. Limit pala guys, ito yung pinaka-high-end sa Tekno si Phantom X2 Pro 5G. So ito yung pinaka-malakas sa lahat sa smartphone ni Tekno. Number 1 dyan guys, is equip siya ng Dimensity 9000 System on Chip. So, system on chip pa lang muli ng SoC. Tapos, 6.8 Full HD Plus AMOLED display. Naka-AMOLED na lang po, naka 4HD ka pa. So, ito yun guys. So, yan guys. Naka-edge na siya, naka-curve. Then, naka-triple camera. So, yung camera niya is meron siyang 50MP. 50MP. Pamaya na rin camera is ito. 50% tapos another 50MP. So tapos 13, so yung ito yung pangatlong camera niya. So napakalaki lang lens, pang professional talaga, na pang professional photography talaga siya. Tapos yung front camera niya pa guys is naka 32MP. Ito yun, 32MP na siya. Then yung battery niya is 5,160. So karamihan kasi guys, sa bumili ng smartphone, yung battery yung binabasihan. Pero before tayo bumili ng smartphone, istitin natin ito. Ito kasi yung pinaka-operating, ito kasi yung pinaka-otak ng smartphone natin, yung chipset niya. Kasi kung mababa ka ng chipset, lalakyan niya yung battery ng mga smartphone user. Then, meron siya nung isang version Phantom X2. So, same siya ng camera setup. Then, same din siya ng camera size. Ang pinakabi lang ito is yung camera lang yata. 64MP yung X2. Tapos yung X2 Pro is 50MP. Then, opa. Gamay lang yung difference ng price. Tapos 32,999. Tapos yung Stop Pro is 42,999. Wow.
So, mag-sismo na lang tayo ito sa mga... So, tagalas yung pinaka-lowest, pinaka-intimate model ni Tecno, si Tecno Pack Pro. Price na $599. Meron siya dalawang variant. So, meron siya ang 3GB 64, tapos meron siya 4GB 64. So, both variant guys, meron siyang RAM expansion na 3GB. Then, pinas fast charging na siya guys. Naka-type siya na ito. Tapos, kung nakita nyo guys sa ano guys, meron siyang fingerprint. The price na $599. Block of factor sa budget mo. Next naman guys, is the Spark Park 10. The price of $499 is naka 128GB of memory. Pero ang RAM ng meron siyang dalawang variant, so 16 tapos 8. So, meron siya na katamit is 8GB. Kaya yun, siyang RAM expansion na 8. Then, 4. Then, 15. At ito sa local truck na camera niya. Tapos, 5,000 mAh battery. 18 watts super charge. Sa price ka na $499, meron ka ng 18 watts fast charging. Then, 158 na. Kumara natin sa ibang brand. Is 64 or 32 lang. Next naman guys is Tecno Pack 10 Pro. Ito yung pinaka upgraded or pinaka latest na Tecno, which is naka 256 yung internal memory, tapos 16GB of RAM na. So meron siyang RAM expansion 8GB, kaya para maging 16 yung RAM niya. Tapos naka 90Hz screen refresh rate na, naka 6.3 Full HD+. Tapos equipped siya ng Helio G88. Ito yung pang entry gaming chipset. Tapos 18 watts pa sa gaming siya guys. Under 13 din. Ngayon sa malawang color. So star glass. Meron siyang design pala. Sorry ko. Star glass yung design niya. Para siyang iPhone. Kung nakita nyo sa camera, para sa mga iPhone. Next naman guys is Tecno Kubato Neo. So ito yung guys, 699 lang guys. Tapos naka G85 yung processor na, 90Hz screen refresh rate, tapos naka 180Hz sampling rate at touch sampling rate. Yung naka dual speaker siya guys, DTS studio yung gamit yun. Tapos ito na siguro yung pinakamalaking battery na naka 37,000 mAh. Then meron siyang 11GB of RAM dito, 128 internal memory. Tapos yung design niya, kung nakikita nyo, naka laser, para siyang parang pag-gaming talaga yung ano, concept na ano niya, back cover niya. Next guys, from Kubato Neo, meron siyang upgraded na Kuba 4. Ito yung pinaka-latest na Kuba series ni Tecno. So, equipped siya ng from Helio G85 ngayon guys, G na siya. Ito yung pinaka-in-demand na chipset sa mga Android. Tapos, 90Hz screen refresh rate. Tapos, 180 touch sampling rate. Then, dual speaker, naka-dates DTS studio. So, sensor ni Kuba Neo to. So, parang in-upgrade lang si Neo to dito. Yan, same na siya ng design. Nakating each design para siya guys, hindi na different. Mas smooth yung pagka-design na ano, ng Kuba 4. Yan. 799 lang yan guys. Next guys is Kuba 4 Pro. Sa price na 969. Wow, nabaga na ng specs. So, meron pa siyang dalawang variant. Meron siyang 13 128 then 256. Same lang sa RAM, pero yung internal memory is different. Meron siyang 256 at 128. Meron siyang RAM. Yun, kaya naging 13 yan. Meron siyang RAM expansion siguro 5 8 plus 5 and then Cosilio G99, 6nm, 50 megapixel,
Rear camera. Diyan ang front price 18,600. Then 6,000 mAh battery. Then yung charging niya pala guys is 45 watts plus charging. Naka dual SIM card and other 12. Ayan guys, ito yung plug-in Tecno car. Then sa akin, naghanap pala ng Tecno guys. Ito guys, oh, yung kiosk ng Tecno sa SM Constellation. So dito guys, oh, yan, mga guwapo pala yung ano guys, yung promoter ng Tecno guys. Sa harap lang sila guys ng Samsung. Harap ng Samsung, then harap ng Celty Mobile. Ayan guys.